So, welcome sa first vlog ko, no? Mag-open boxing tayo ng product na binili ko kanina sa bench. Actually, limited edition siya. Mabibili na lang siya sa SM South Mall. Sa SM Center kami ngayon, so wala siya nito na hindi. Tingnan natin yung price. 700 pesos. Actually, fan na fan ako ng bench. So, simula nung dati pa. Actually, kung i-compare ko bench shop sa bench shop, check natin kung ano meron dito sa loob. So, medyo mahirap buksan, medyo ginandaan yung pag-wrap. So, may sweatshirt. So, ano to? Actually, bigay lang to sa akin ng bench sponsor ng bench. So, kulay black. Black. So, unang tingin ko pa lang alam kung maganda eh. Maganda yung tela. Kawakan niya. Maganda yung texture niya. So, kitang-kita pa lang sa armpit. Yung size niya is medium. So, nahirapan nung pumili kasi alam mo naman tayo fit na fit tayo. Yung nakakatawa ko mga small lang eh. Yung extra small. Yung ganda ng likod, kung papansin mo, sinabi dito, I'm kind of a big deal. So, alam naman natin na big deal tayo sa lahat ng mga girls. So i-review natin kung gaano kahaba, kung ano yung feeling pag sinuot. Pero hindi ko siya susuotin yun. So maganda siya. Siguro mahirapan lang kayo kung anong harapan dito. Kung ito ba or ito. Pero sa mga hindi nakakaalam. Kasi limited edition. South mo lang nabibili. Ito ang harapan. Sa likod, ito. I'm kind of a big deal. Ito ang ganda ng tatak. Hindi ka talaga actually, kumbaga, pag sinot mo siya, first time kung susutin, awak-awak, hindi ka mapapagod eh. Alam mo, hindi ka magsasawang suotin. Like, suot mo siya for a month, continuous. Ito nga yung dulo. Talagang siya, stretchable, talagang comfortable siya, talagang ginawa siya ng bench para maging kahit sa summer, pwede mo siya suotin eh. Kahit long sleeve ko sa summer. So, medyo mahaba-haba siya. So, actually meron pang isa eh. Joke lang, wala na. So, yun. Sana meron pa. So, kung gusto niyo pang bench na mag-review ko ng mga products nyo, na madagdagan pa to, so, pwede man mag-sponsor, pwede kayo mag-sponsor. So, papakita ko na lang dyan yung email address ko, yung address ko dyan sa may description sa baba. So, ayun. Actually, sobrang ganda ng quality. Talaga, one of a kind. Limited edition. Sa SM South Mall lang. Punta sa SM South Mall, guys. So, okay. Medyo mahaba-haba na itong vlog na to. So, hit like, subscribe, tsaka basta antayin ko yung sponsor ng bench para mapag-review pa ako ng mga ganitong products. Ang ganda.